Anong? Di boy, birahe. Pati kan sa adal Pati daon saging. Ginadudog ko, karga mo, siguro. Allah, dako, ano yan? Si munggo na mo, berapa na sa kung sa kabilan? Kayo cadlaw, kayo cikape. Kapo yang lawas, basta gelubong arbas. Oh, Mana ka na malupad? Sino kontrolin mo? Sino kontrolin mo? Ang Hindi, gintro mo pagkiti. Hindi, ang taga Manila pala, sino ka na Sino taga Manila pala, ang manang karate. Ano mga karate, itira mo siya, sige be. Sige, hindi, hindi mga sipa mo, step la. Anong sipa? Chibay. Munggo Oo Basta si Jomar lang Bo, imo ginang pinakalapit nga ako tanong ba? Imo ginang pinakalapit nga ako tan. Layo pa din. Ano namang? Amo ning obra sa probinsya. Grabe ka makakusugin mo munggo. Gagor bata niyo. Ano na? Kasi pag puli mo karon to ambal mo karon imong asawa puga ra ni armas panibla. Allah, munggo. Dulan ta kamong. Hike, up. Yawan sa kinmada naman danda na. Kinmada naman. Pasaan si munggo sang. Sirbuyo. Ano like one? Kaya lang pamira saksak ko. Nang ano malang to? Huwag di. Huwag ka di. Huwag ka to. Di. Huwag ka di. Huwag ka to mama mo. Balang. Balang to ta. Di. Nan. Nan sige. Ulong ka to mama mo. Nan. Natulong ko kay TV. Natulong ko kay TV. Ito. Pati okay ah.
Bili ka ni pulot din